Anong gusto mo? Sa'yo ka na kanimo. Sadali. Po. Yeah. Po sila ka? Narrow. Dito ma'am, may dulo ma'am. Ito po yung mga kaibigan natin ma'am. Ma'am, gani ma'am. Sakto yung bumabot. Thank you mga kapuso. Ganito ang Paskong Pinoy. Puno ng pasasalamat. Ay! Ikaw kasi sila ay. Sayali kin o ka na sayal. 9 years old po. Dara ay. Adit yan. Mang sa. One siya, 9 years old. Ganito. Dito kayo ma'am. Dito. Ate, pasok ka na po. Okay na naman. Nahuri ko sulit. Tekan kayo mamira eh. Ay, bakit man sa? Sorry kuya.
ma'am eh. Kamay lang na ha. Kamaya. Ito siya, gusto mo? Ay, sorry. Oh my God! Siguro, may kurigidon mo. Excuse me, sir. Nasaan si baby girl na isa? Ito, okay ka ba? Ano pang sandals? Dun daw po yung mga sandals. Ito. Size niya po, ma'am? Okay na. Ikaw, may gusto ka na? Siguro mo, anong gusto mo? Ano po? Tita Heart, ito daw po. Yes. Unicorn. Panda. Panda ang Hi ma'am, siya ito rin na. Pag may